Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo
nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Panalong umaga sa inyo mga ka-Rangers. Ito na naman ang tambalang swak na swak sa inyo umagahan. Ito ang tambalang Sipaw! Ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy ng good vibes at arangkada stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Kasama ko pa rin si Shikikay! Tamang-tama, maraming salamat partner. And sa mga ka-Rangers namin, magandang umaga. Ipapanalo natin ang Huwebes na ito sapagkat the act of kindness, volunteerism, yung panalo ng talent natin, at pagpapanalo bilang isang leader sa atin, makikita natin yan maya-maya. Pero syempre, kakulitan at kakikayan nyo ngayong agahan, Shikikay. Ayun, ngayong panalong Huwebes, at kahit alam naman natin, this is the first Thursday ng Nobyembre. Wow. Patuloy pa rin nating arangkada yan at bigyan natin ang mga Rangers natin ng mga kaganapan dito sa Cordillera. At salitang panalo, ay makakasama natin ang ating mga guests na naipanalo ang kanilang talento, ang kanilang pagiging leader na kabataan, at isa pa ay ang kanilang advokasya. Yes. Yun, di ba? Panalong-panalo yun, Shikikay? Yun nga, partner, hindi lang kasi nila ginagawa ito para sa sarili nila, pero meron kasing natutulungan, meron silang napapanalo dahil nagiging influencer sila in platforms that are, giving people hope. And yun nga, yun lagi nating sinasabi, there's a flicker of hope sa ginagawa nilang mga platform. Ayun, una nating guest ay bibigyan natin sila ng patikim. Ay panalo ang kanyang talento sa pagkanta. At bibigyan tayo ng himig ng pag-asa, himig ng talento ng ating unang guest mamaya. Makikilala natin siya, ang ating singer at local artist dito sa Cordillera. Di ba, Shikikay? Wow naman, partner, kasi not one of our talents ang pagkanta, partner. Pero pagbibigay ng himig nga naman sa mundo natin, yan sa sitwasyon natin, akala natin it's everything is just bleak. Kaya andyan meron tayong boses para sa kanila. At boses na panalo bilang isang leader naman ang isa pa nating guest. Nakikita natin yung mga nagawa nila for our community, and that alam mo, 'di ba, partner, lagi nating sinasabi na ang award, ang recognition is just to top off yung ginagawa nila, pero hindi nila ginawang rason yun para talaga gawin tong mga to. Kaya alam mo yun, nakakatuwa that they wanted na ipanalo for them, for others talaga, yung primary advocacy ng mga grupong ito. Ayun, panalong-panalo, ramdam na ramdam ko na ang tagumpay at kislap ng mga ganitong panalong ginagawa ng ating mga guests. At eto pa mga ka-Rangers at mga manonood, i-comment nyo lang dyan, ano yung mga naipanalo nyo ngayong pandemya at
patuloy sa pagkamit ng mga ganitong pagkapanalo. Dahil sabi nga, hindi literal na panalo sa kompetisyon or kung ano man advocacy na yan, ang panalo ay sa yung self-realization kung paano na ipanalo mo ang laban natin ngayong pandemya. Kaya comment nyo lang dyan ano mga ginawa ninyo mga Rangers. Kaya, di ba Shikikay, tumambay lang kayo dito sa ating morning barkadahan. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Panalong Huwebes mga Car Rangers, and sobrang nakakatuwa ngayong araw na to dahil makikita natin ang other ways of winning, putting everybody a smile on their faces into their community as well. Mga Car Rangers, syempre Shikikay, kakulitan at kakwentuhan nyo, partner naman. Akala ko, makakalimutan na naman ako ng partner ko eh. At ito pa rin naman ang tambalang swak na swak sa inyong magahan at sa inyong mainit na kape. At kami ang mag-iingay sa inyo ng mga Arcada Stories ngayong umaga. At maraming salamat sa mga manonood na patuloy pa rin tayong sinasamahan. Mag-iisang taon na, mga Ka-Rangers, ang tambalang Sipaw. Talagang tuwa at ligaya ang aming nararamdaman. Diba, Shikikay? Yun nga, partner, yung iniisip ko kanina kung ano yung sasabihin kong ipapanalo ko. And this is one of them, no, partner. It was a chance of a lifetime and napanalo natin siya. Grabe, nagka-goosebumps ako bigla na sinabi mag-iisang taon na tayo. So yun, isang bagay na napanalo siguro ngayong pandemya is yan, pagiging parte ninyo sa bawat agahan ninyo, di ba? Ikaw, partner. Ano yun? Ano na naman tanong yan, Shikikay? Oo, yun na nga, panalong-panalo yung mga ganitong bagay kapag patuloy pa rin tayong nag-uumapaw at tulungan sa mga bayanihan sa nangyayari ngayong pandemya. At Shikikay, ngayon nga, panalong-panalo ang nangyayari sa syudad ng Baguio dahil isang parke ay bibigyan ng ibang kulay dahil mabibigyan ito ng pagkakataon ng mga local products. Di ba, Shikikay? Yes, partner. And we're happy to announce that it had begun October 24th pa until November 15. Yan po ay bubuksan po natin ang park na yung isa sa pinakamalaking park dito sa Baguio City, ang Igorot Park, and that is to showcase our indigenous product. Alam naman natin ngayong pandemya, mga Car Rangers, na ang mga produktong ito ay hindi natin masyadong nakita at hindi na nga na-display. However, we're now opening them, and this is in response to our economic sustenance measures, social empowerment, and of course, para pakita pa rin ng resiliency natin with their entrepreneurial skills. So sa mga Car Rangers natin dyan, punta na, sugod na, ipanalo natin, tulungan natin silang manalo ngayong pandemya, even though, you know, the products may be from one supplier after the another, makikita natin na paano natin sila matutulungan is just simply buying our local product. And that is also in equivalence to the Indigenous Month ngayong Nobyembre. Kaya talagang isang bagay na kaya nating ipanalo para sa kanila. Yes, panalo-panalo yan sa ating mga local products dito sa Cordillera. Maganda ito ng platform para maipakita nga ang ganitong mga produkto natin. Ito pa, panalong-panalo ang ating Governor Declas dahil nanguna siya at ang iba pang mga grupo at opisyalis para sa pamumuno ng pediatrician
ano ba talaga? Umaga. Pediatric Vaccination that was launched and initially for ages 12 to 17 with comorbidities, which is also part of the nationwide rollout of the pediatric A3 priority group. At ang sabi pa nga dito, Governor Diclas said there is also a need to inculcate the pediatric population apart from those aged 18 and above as the province aims to reach herd immunity to finally open up the economy and hopefully later on. Ayun, talagang nakita talaga natin yung mga ganito opisyales na patuloy sa pagkamit at may panalo ang ating laban sa COVID-19, ang ating inaasam na herd immunity. Yun nga, and Diba? partner, diba, one of it's actually his primary platform is to have a healthier Benguet. Yes. And this is just one of the things that he is doing na nagsimula sa pagbibigay ng oxygen tank hanggang sa pagbibigay ng immunization at ito nga, vaccination at pag-separate ng ating mga pediatric, community para maging mas sustainable din yung maging collective din yung effort natin para mas concentrated in one age bracket. Yes, oo naman na talagang tama yan, Shikikay. At ito, panalo-panalo din tayo dahil for the past weeks, patuloy pa rin na bumababa ang mga active cases dito sa Cordillera, sa Baguio specifically. At ito nga, meron tayo 53 new recoveries na kung saan sumatotal ay nagkaroon na tayo ng 28,403 na recoveries sa syudad ng Baguio. At meron naman tayong bumaba na to ng active cases na 30. Hindi na siya dati na higit 300 at 200 ang mga active cases kada araw. Pero ngayon, umaariba tayo at lumalaban para may panalo ang COVID-19 at mawala na itong pandemya. Diba, Shikikay? Yes, partner, and panalong-panalo because wala tayong new additional lockdown order we have existing lockdown order pero walang additional doon sa existing one. Mga car rangers, just a friendly reminder po, Bakaking Norte Sur, Purok 4, Purok 2, Phase 2, San Luis Village, Purok 4, and Sunflower Street, Pakdal, Mariabasa, Shapno Road, Irisan, Purok 2, Rippling River, at Victoria Village, Purok 4. Yun po yung existing lockdown, but we're not adding any additional lockdowns naman. Yes, kaya mga ka-rangers, ingat-ingat pa rin tayo at sumunod tayo kapag nasa lockdown order ang ating barangay or city. Ito nga, dagdagan na natin ang ating sandata para mailaban at may panalo natin ang pagkawala ng COVID-19. Narito ang vaccination schedule for today. Ito, at nag-start na po 8 a.m. Mamaya po hanggang 2 p.m. ang ating mga vaccination schedule. Uunahin na natin ang ating SLU gym na kung saan ang first dose ay Pfizer at para sa pediatric vaccination only at nasa A3 with comorbidity at rest of the pediatric population. At dito nga, second dose po ang kailangan din natin dito sa SLU ay ang mga nakakuha ng first dose ng September 9 ng AstraZeneca at first dose ng October 14 ng Pfizer at mga nakamiss ng second doses ng Sinovac, AstraZeneca, Moderna at Pfizer. Yun. Yes. Arangkada na natin ang ating SMB1 parking, Shikikay. Yes, partner, marami tayong on-site vaccination ngayon. Simula na ng SLU. Ngayon naman, SMB1 parking sa magtatanong kung anong brand. It's Pfizer po and open as well to pediatric vaccination only. 12 to 17 years old, A3 with comorbidity and the rest of the pediatric population or ROPP. And again, for second dose naman po ng AstraZeneca September 9, 2001 and of course October 14 ng Pfizer Sinovac ng October 6. Punta na sa SMB1 parking. Just don't forget your QR code. Partner, Baguio Country Club naman. Baguio Country Club, parehas din po yan first dose. Umaarangkada ang ating pediatric vaccination. At ito nga, sa second dose naman tayo ay sa mga nakakuha ng first dose September 9 AstraZeneca at October 6 ng Sinovac, sa Baguio Country Club ang inyong pupuntahan po. At sa mga nakamiss din ng second doses ng Sinovac at AstraZeneca. Arangkada din natin ang University of Baguio, parehas din po yan sa ating mga iba't ibang nasabi kanina, first dose at second dose. Pero dito sa first dose natin ng University of Baguio, AstraZeneca at Sinovac sa kategorya ng A1 hanggang A5 and A6. Rest of adult population po yan. At nagkikater din ang UB Gym ng first dose ng mga nakakuha ng first dose na October 6 ng Sinovac at first
dose na October 14 ng Pfizer at mga nakamiss ng mga second doses ng Sinovac, AstraZeneca at Pfizer. Hindi na kailangan pala ng stop rito. Ang kailangan lang natin ay QR code at mga ID na magpapatunay sa kategorya na nasabi natin kanina. Yes. Partner, isa pa, paalala mga car rangers, pediatric vaccination is open from ages 12 to 17. At ito lang po ang requirements. Of course, pre-registration with bakuna.baguio.gov.ph. Siyempre, uunahin po natin also ang ating may comorbidities, which you would have to secure your medical certification given by your physician, and that should be valid within the first 6 months. And valid ID or documents with photo of the parent, guardian, and the vaccine recipient to verify documents presented, and parent and guardian shall sign the informed consent. Yan mga car rangers, the reason why there is a consent is because we wanted to make sure the safety for both parties po ha. Kaya kung bibigyan po kayong consent form, make sure that you read it. And again, just a friendly reminder, if the informed consent and assent have not signed, the vaccination will be deferred at karapatan po natin ng mga frontliners natin na gawin yan. Yes, ayan, ipapanalo natin yan. At ito nga, panalo tayo ngayong umaga dahil bibigyan tayo ng himig na magbibigay good vibes ngayong umaga. Kaya't bago natin kilalanin ang ating singer and local artist, tingnan natin itong music video na ito at mag-a-uplift sa ating Tuesday morning na panalong panalo. Let's watch this. You don't know, babe, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing, and it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I'll follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. Oh, you're the best part. Oh, best part. It's the sunrise and those brown eyes. Yes, you're the one that I desire. When we wake up, then we make love. It makes me feel so nice. You're my water when I'm stuck in the desert. You're the Tylenol I take when my head hurts. You're the sunshine of my life. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I'll follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. Oh, you're the best part. Oh, best part. If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me, won't you? If you love me, won't you say something?
If you love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me, won't you? Wow! Panalong panalo na uplift ang ating umaga, di ba, Shikikay? Yun nga, partner, and grabe yung himig na sinasabi mo kanina. Ramdam mo na andun talaga yung passion at puso sa Yes. sa kanilang music video. Ayan, kaya't ngayon nga makakasama natin ang ating local artist at singer na ibibida natin ngayong umaga. Let's welcome our beautiful at talented Jasmine Carino. Good morning! Ayan, good morning po sa inyo. Hello everyone. Wow! Talagang full prod. Kita-kita natin yung background. Pinaghandaan, Ma'am Jasmine. Oo, umagang-umaga. Yes, Ma'am Jasmine. Ang tanong ko naman, kamusta kayo ngayong pandemya at paano mo na ipapanalo ang, lalo na ngayong pandemya, paano mo ipapanalo ang ganitong passion at paano paliyabin pa rin ito? Ayan, yung aking passion or yung nakita nyo kanina, ayan, ginagamit ko po siya para maglibang ngayong pandemic. Lalo na super, alam naman natin yung protocols natin. Let's say, parang nililimit talaga tayong makipag-socialize. Ayan, ito na lang yung nagiging way ko para i-express palalo yung self ko ngayong pandemic. Ayan. Wow, indeed. Tama yun, di ba, Shikikay? Yung gagawa tayo ng way natin para malibang at di ba, ma-divert yung kalungkutan. Gagamitin natin yung talento at yung skills na meron sa atin, Shikikay. Di ba? Exactly. Sabi nga ni Miss Jasmine, it's a form of self-expression. The thing is that there are things that we cannot speak, but we can sing it into lyrics and hymns. Miss Jasmine, gusto naming malaman, paano ka ba nagsimula sa larangan ng pagkanta? Ayan, sa totoo lang sobrang haba niyang kwento ha. Kasi nag-start po kami na... Kasi nung bata po ako, may karaoke rental services yung dad ko. So, may bakante. Inuuwi siya sa bahay. So, yun, ginagamit ng mga tao. Then, nakaka-learn ako ng songs pag naririnig kong kinakanta siya ng ibang tao. So, ayun, tuwing magkakaraoke din ako, nagugulat sila na alam ko na yung kanta. Tapos, nung parang late years ko ng elementary, doon nila na-realize or parang nakita talaga na marunong talaga akong kumanta. So, in-enroll nila ako sa music schools, sinali choir, sinali na ako sa competitions para mawala yung parang hiya ko. Kasi sobrang lakas talaga ng stage fright ko before. Until high school ako, nagsulat-sulat ako ng mga kanta, sumali-sali na rin talaga ako ng contests on my own will. Hindi na kailangang pilitin ng parents. Hanggang sa, ayan, natuwa naman po ako na i-pursue. Ayan, gumagawa na rin ako ng covers. And recently, nakapag-release na din ako ng kanta. Yes, ganun talaga, no, Miss Jasmine and Kabsat, pag tinulungan ka ng parents mo is starting it up, talagang andun talaga, makikita mo na yung suporta nila is your number one drive na i-pursue yung passion mo. And ngayon naman, Miss Jasmine, kamusta naman tayo ngayong pandemya? Ano yung mga struggles and challenges natin? Ayun, ngayong pandemic, wala po akong masyadong gigs, unlike no face-to-face. And mostly rin po ng competitions virtual. So ayun nga po, yung pinansin yung setup ko. Kinailangan kong mag-shell out para makapag-start ako ng live streaming and doon na lang ako sumali ng mga virtual. So kumbaga parang financial and sa emotional na din, ayun na nga, kaya ginagawan ko na lang ng paraan through music. Yes, ang galing, no? Madiskarte talaga ang mga Pinoy at mga Cordillera local artists ay patuloy pa rin umaarangkada kahit nabigyan tayo at napatigil tayo ng COVID-19 pero gumagawa tayo ng way. Tulad nga ito, virtual platform or social media, malaking bagay ito. Ma'am Jasmine, paano ka humuhugot pala ng inspirasyon at motivation para ipagpatuloy pa rin yung liyab ng passion lalo na ngayon nahirapan tayo sa gitna ng pandemya? Ayan, yun nga, kahit papaano naman napagdaanan ko din yung parang loss of interest sa passion. But then, syempre may mga napagdadaanan akong mga personal events like, lalo na yung breakup ko this year. Ayan, yan.
Ganon. Kaya parang mas napupush ako talaga na okay, ilabas natin yan through music. Tapos syempre naging closer ako sa family and friends ko after that breakup. So yun naman yung sa happy side na okay, I can keep going. Alam kong may mga nagmamahal pa rin sa akin despite the things that's been happening to me. Ganon. Wow, ang galing, no? A real fighter knows handle mga battles na dumadaan sa kanya. At ito, Ma'am Jasmine, patuloy na natin yan, yung pag-arangkada ng inyong passion. Ma'am Jasmine, itong music video ay naging matunog sa social media, Ma'am Jasmine. Itong 50 Miles na inyong talagang digital album or digital song, ikwento nyo naman ito at paano ito nabuo? Ayun. Old composition ko siya. So, nabanggit ko nga, high school, nagsusulat na ako ng mga kanta. Meron akong parang naging crush, gano'n. Alam mo, parang MU, Puppy Love, mga ganyan. Nagulat ako kasi bigla siyang umalis ng school namin nang wala man lang siyang pasabi sa amin. Until, yun, nag-write ako ng song. Tapos sabi ko, ba't di natin gawing metaphoric yung 50 miles or distance niya sa akin? Parang ano lang, sabi ko lang na, sige, 50 miles since malayo ang 50 miles. And I know na he's nowhere to be found, ganun. Tapos, nung year na to, nirelease ko yan kasi na-meet ko ulit yung tao na yun. Ayun. Actually, ginawa namin siya ng revisions ng producer ko. Dati sobrang bata, neneng yung lyrics, yung parang bata talaga na nagkaka-crush lang. Ngayon, ginawa naming mature since, ayun, nag-mature na din yung nagsulat, nag-mature na rin yung mga character dun sa kanta. Ayun. Right. Miss Jasmine, kami din, ni Papa Paul, we were intrigued in the 50 miles. Ikaw ba, personally, Miss Jasmine, how do you show your affection to someone kahit na 50 miles away pa sila? Yun nga po yung ironic. Kasi kung malayo, hindi ko ma-express yung... Yes, Ma'am Jasmine? Ayun. Ayan, at katalagang kanina bumitaw si Ma'am Jasmine at tingnan natin kung ano ang mga gaganapan. Kaya before natin balikan si Ma'am Jasmine, gusto ba nating tingnan ang ating album at digital art at digital song ni Miss Jasmine? Ito, narito na si Ma'am Jasmine. Ma'am Jasmine, ayan. Bumalik ka, bumalik ka, Ma'am Jasmine. Nakala ko pumunta na 50 miles away from us. Yes. Ayun. Ma'am Jasmine, ito, ano naman masasabi natin or mensahe naman natin sa ating mga aspiring singers na patuloy na nagsusumikap ngayong pandemya? Yes. Yan, Ma'am Jasmine? Ayun. Oo, medyo nagkakaroon tayo ng difficulty. Pero patuloy pa rin natin uplift ang ating good vibes na to. Dahil ito, mapapakinggan natin ang 50 Miles na original composition ng ating talented and beautiful singer and local artist, Jasmine Carino. O'clock in the morning, stained glass in the memories I keep mending. Gravity is too strong, I'm falling too deep. Boy, I need an answer. Why'd you have to leave? Mind and heart crippled when you came. I'm not okay. Reminiscing our love, the things we want to be. Thinking all of that, I should have begged you to stay. Never thought it would go this way. I drove down so far away. I'm losing, I'm crying. Never thought it would go this way. I drove down so far away. 50 miles away from sorrow, 50 miles away from all we know, from all the things we never wished it happened. You're always on my mind, baby. All I want is your lips to
I miss your tender love. Stand firm high, hoping our feelings mutual. Never thought it would go this way. As you're not so far away, I'm losing, I'm crying. Never thought it would go this way. As you're not so far away, I'm losing, I'm crying. 50 miles away from sorrow, 50 miles away from all we know, from all the things we never wished it happened. You're always on my mind, baby. All I want is your lips to mine. Take my hand and share my distant love. Never thought it would go this way. I drove miles so far away. I'm losing, I'm crying. Never thought it would go this way. I drove miles so far away. I'm losing, I'm crying. Yeah. 50 miles away from sorrow, 50 miles away from all we know, from all the things we never wished it happened. You're always on my mind, baby. All I want is your lips to mine. Take my hand and share my distant love. Wow! Double na panalo kanina nga unang music video pa lang. Talagang na-in love na tayo ngayong umaga. Ngayon nga, naipanalo pa rin natin yung 50 Miles na original composition ng ating talented and a beautiful Jasmine Carino. Ayan, nagbabalik, Ma'am Jasmine. Hello? Hello po, ayan, ayaw talaga ako ng internet pagsalitain. Yes, I love the vibes at your personality, Ma'am Jasmine. On the go para palagi. Ma'am Jasmine, itong 50 Miles na nakita natin, napanood natin, paano itong proseso? Paano nabuo itong mga konsepto? At paano kayo nagtulong-tulungan para mabuo itong music video? Ayan. So, di ba, after ko siyang i-compose, matagal siyang natenga talaga. Tapos, narinig siya ng producer ko, yung recorded version nung bata pa lang ako. Sabi niya, ba't ayaw mo i-release? Ganun. Sabi ko, pwede naman. Kaso, hindi ko lang talaga matimingan kung kailan ko i-release. Sabi ko, ayan, this year, parang nagkaroon naman ako ng gana. Kasi, wala man akong Valentine, ganyan. Sabi ko, yan na lang, ako na lang bibigyan ng Valentine sa kanila. Tapos, yun po, pinocess namin siya, nag-record kami. Since pandemic, dito lang kami sa bahay. Tapos, nakamask lang din si producer and all. Tapos, ano po, talagang sa financial, pinag-ipunan na lang po talaga dahil, yun, pag freelance ka, diba? Yan, sa'yo yung sarili mong mga gastusin. And, kinausap ko si Direk Jet, sabi ko. Ayun, shoutout nga pala sa producer ko, si Kuya Kevin. Ayan, kinausap ko si Direk Jet, sabi ko, Kuya, sa tingin mo ano kayang concept nito? Kunento ko yung real experience ko. Tapos, in-inject niya yung mga pwedeng storylines. Ay, nag-agree naman kami. Tapos, si Jones, yung lalaki po sa music video, sabi ko, I think siya talaga yung pinakabagay sa role dun sa characters. Dahil very gentleman siya. And, alam mo, charming, ganyan. Tapos, yan, siya po yung kinuha namin. So, parang nung shooting day, yan, very professional din naman siya. And, ayan, yung aming process ng music video, tulong-tulungan na lang din kami yung car ng friend ko, and yun po. Tapos ni-release namin sa platforms, bahala na din po yung producer ko doon. Tapos sa marketing, ayan, kami na lang din nag-share and all. Di namin in-expect na papatok naman siya.
Wow! Ma'am Jasmine, kitang-kita natin yung ganitong pagtutulungan at yung pagkapit-bisig ng mga local artists, mga editors, mga direktor na patuloy na sumusuporta sa mga local artists na tulad ninyo, Ma'am Jasmine. Tuwang-tuwa ako dahil may mga ganito at patuloy pa rin yung ganitong bayanihan para sa ating mga artista ng bayan. Diba, Shakikay? Pinapanalo natin yung pagtulong natin Yes. sa kapwa natin kahit na sa gitna pa ng pandemya. Miss Jasmine, isang tanong lamang. Miss Jasmine, sa paggawa or pag-compose ng mga songs, ano naman yung stand mo na ngayon masyado nang mababaw or napaka-shallow na ng mga ginagawang musika ngayon, ikaw andun pa rin nakikita namin yung puso mo sa pagsusulat ng kanta. Ano yung take mo dun sa mga musicians or mga artists na masyadong mababaw ang ginagawang type ng music? Well, for me, hindi naman din natin sila masisisi kung ayaw nilang parang i-reveal, let's say, yung deepness ng feelings nila. Or talagang minsan, it's just about the parang surface lang ng mga bagay yung gusto nilang i-express. Well, okay lang, but still, for me, parang mas okay pa din na kaya po siya music is you want to express yourself po, like your inner thoughts. Ganun po kasi ako magsulat. Yung inner thoughts ko po yung nilalabas ko. So, baka dahil po doon at doon yun nakikita na parang di pa din yung meaning ng songs na nire-release ko. But for the ones na mababaw lang yung sinusulat yun, hindi ko naman po sila masisisi din if yun yung expression din nila. Right, tama nga Miss Jasmine, no? Kanya-kanya nga siyang genre ng pagsusulat nga naman. Miss Jasmine, meron ba tayong upcoming events, activities, social platform na gusto mong imbitahin ng ating mga Car-Rangers? Ayan, please subscribe to my channel. Ayan, sa YouTube, that's Jasmine Carino. And abangan niyo po ako sa, yung updates ko po, nandun din po. Please like my page din, Jasmine Carino. And may upcoming lang po akong pageant. Ayan, so Miss Amazing Baguio, abangan niyo po ako. Yan, talagang nakaka-excite yan. Talagang talented si Ma'am Jasmine mula singing hanggang pageantry. So, supportan namin kayo, Ma'am Jasmine, sa Miss Amazing Baguio 2021. Nakaka-excite yan, Shakikay, di ba? Yes, good luck Miss Jasmine, and you have our vote and you will always be a winner for everyone. Miss Jasmine, sino na yung mga gusto nating pasalamatan? Ayan, gusto ko lang pong mag-thank you sa lahat ng sumusuporta sa akin. Ayan, shoutout sa aking beshi na nanonood ngayon, si Reika. Thank you po sa aking producer, si Kuya Kevin, Direk Jet, si Jones na laging nandyan. And to my friends and family, to my mommy and daddy. Ayan, thank you po sa inyong pag-support sa akin. And sa friends ko po sa live stream. Thank you guys. Yes, Ma'am Jasmine, ang galing dahil iba pala kapag ganito, no? Yung himig yung magbibigay sa'yo ng inspirasyon at mag-uplift sa'yo. Iba pa rin ang musika kapag sa ganitong mga paraan ginagawa at ginagawang platform ngayong pandemya. Ma'am Jasmine, maraming salamat sa pagbibigay ng inspirasyon at pag-uplift ng good vibes sa amin. Have a great day at padayon! And goodbye po. Thank you so much, everyone. Yun, Shakikay! Iba yung ngiti natin, di ba? Pansin mo, di ba, Shakikay? Iba kasi yung na-inspire yung puso natin. Hindi lang, more to it is that nakita natin na gusto niyang ipanalo pa rin kahit ano pinagdaanan niya. And 50 kbps man ang internet ni Ma'am Jasmine. Maraming salamat for being with us this morning at salamat po. Sabi nga ni partner Padayon din kasi nga sa pagsali mo at pagre-represent ng youth sa Miss Amazing Baguio. Yun nga, di ba, partner? Yes. Binago natin yung narrative na hindi porket ganito lang, pageant lang, is that wala ng talent or whatnot. Pero kita naman natin, no, they are fully talented and skilled. Yes, I'm grateful din sa mga, for the past interviewee natin na patuloy pa rin nagsusumikap. Na kahit mahina internet nila, patuloy pa rin tayo nag-adjust sa pandemya dahil bawal na din kasi tayo ng face-to-face interview guest natin dito sa studio. Kailan natin mag-adjust at mag-adopt sa new normal natin. Ito nga, bumati naman tayo sa ating panalong-panalong mga viewers. Ayan, narito si Chatu Wazon, Winter Belen, Gaya, good AM daw to my crush mom Shikaina. At Lodi, Papa P, present po daw. Hello, Winter Gaya. At ito kay Edres Hilela, hello po. At Carlo Digo. At dagdag natin si Neil Cruz na nanonood ngayong umaga. Hello, Neil Cruz. Good morning, and Ria Lin Chan.
siya ang panalo ko. Wow naman, nakakakilig. And of course, Doc Jose Ursula all the way from United States. Yes, United States. Good evening na, no, partner, kasi gabi sa kanila ngayon. And also, good morning, Cha. Ayan, buwati din sila Kasim Khaled, sila Mark Angelo. Napakagandang boses daw sabi, kaya Ma'am Jasmine Carino. Ayan, umaapaw pa rin ang ganitong mga suporta. Patuloy na nagbibigay liyab din at pag-asa sa ating mga local artists. Eto, maraming salamat mga Ka-Rangers dahil itong unang guest natin nabigyan tayo ng uplifting good vibes. Kaya mamaya tingnan naman natin ang makaganapan at mainit na balita sa ating morning balita. Diba, Shikikay? Yes, partner. Kaya mga Ka-Rangers, hawakan ng remote. Yes. Pero wag pindutin, wag ilipat. Siyempre kami ang barkadang kasama nyo sa inyong agahan. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!
Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin naman nagbabagang balita. Ngayong umaga, itong morning balita. Hiling na academic break. Inaksyonan na. Narito ang detalye ng balitang ito. Mga nagdaang araw, napagtagumpayan natin yung ating pag-aaral. Ikinatuwa ng mga mag-aaral ng iba't ibang universidad sa lungsod ang pagtugon sa hirit nilang academic break. Itong nangyari ngayon ay isang manifestasyon na nagbunga ang lahat ng paghihirap ng mga estudyante pati na rin ng mga student leaders sa iba't ibang universidad at simula pa lamang po ito. Sa pagharap ng mga opisyal, mga estudyante at mga academic administrator ng mga universidad sa lungsod, napag-usapan ang mga kinakaharap ng mga estudyante at mga school administrators. Dr. Arqueles, parang hindi po kasi nagamit yung word na finalization. So, parang ang sabi po is magkakaroon lang ng follow-up meeting. So, syempre, we assumed na it's not yet final. So, feel ko po, the word finalization should be parang, if ma-clarify din po sana natin, na yun yung point ng administration for the students din to understand the side ng admin. Kasi feel ko po doon nagkaroon din ng one point na kumbaga parang hindi po nagtama yung mga reports on the council and with the admin. So essentially, if I were a student that I was given a break of 1 week, I will use that to do the requirements. So essentially, it is not freedom from any academic activity, in my opinion. Hindi ko po alam ang opinion ng iba niya. Pero sa huli, matagumpay din ang pag-uusap. So bale yung naging actionable items natin kahapon, this is through the recommendation of Congressman Marco. Now we agreed naman, me and Mayor agreed naman, that the schools and the student representatives will be given not more than 2 weeks to inform us ano ang magiging schedule ng kanilang academic break. So in principle, approve na yung academic break. Ang kailangan lang is to check ng ating mga universities and students. Since magkakaiba kasi yung academic calendar nila, like for example, UC, semester, at ISEM, iba yung start of classes ng ibang universities. Iminungkahi naman ni Congressman Marcos sa mga universidad ng lungsod na maglaan ng academic break sa kanilang academic year. Napagpulungang 1 o halos 2 linggo ang planong ibigay ng mga universidad na academic break sa mga mag-aaral para dito. Suportado din ito ng mga eksperto sa mental health. A lot of mental health concerns just because brought about by this pandemic because due to lack of communications or there are a lot of barriers of communication. So I think this would be a nice reflection for everyone that we come reach this far due to lack of proper forum and open communication between the students and to the academy. Sa ngayon, binigyan ng pamalang lungsod ang mga universidad ng 2 linggo upang planuhin at pagdesisyonan ang pinal na araw para sa academic break ng mga paaralan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Unang araw ng pagbabakuna sa mga menor de edad sa syudad ng Baguio, dinagsa. Narito ang balita. Maagang nagtungo kanina si Aling Marilyn sa vaccination site sa St. Louis University kasama ang mga anak nito. Ngayon kasi, ang unang araw ng pagbabakuna sa mga menor de edad sa lungsod. Pinapabakuna ko yung 3 kong anak and then 3 kong pamangkin. So I believe na the government will not require the kids to be vaccinated kung hindi naman sila sure and hindi dumaan sa tamang process. Isa sa mga nabakunahan dito ay si Maria. Wala po. Maganda naman po sa pakiramdam, hindi naman po siya ganun kasakit na as expected for us students. Hindi naman po ako natakot na ma-infect ng COVID because if susunod naman po tayo sa protocols is hindi naman po talaga tayo matatakot na maapektuhan ng COVID-19. Marami tayong minors na dumating. So they are excited to avail of the vaccine with their guardians.
So far, so good naman. They have their QR codes. They are aware of the requirements. So, kompleto naman dala nilang mga documents. Only a few. Pero in-accommodate ko na kasi they stand naman na sila naman pumiwa as guardian. So, I'm not so fun naman. What I want now is for them to be vaccinated. Basta may dalang documents, it's okay. Para hindi magkalituhan sa vaccination, 2 vaccination sites ang nilaan para sa mga menor de edad at sa mga may edad. We will be opening 2 vaccination centers, SLU and SM, for pedia, yung mga minors natin. And then for UB, ito pa rin yung mga adults natin. So there will be 3 vaccination centers that will be open tomorrow, and for succeeding days, iba pa yung mobile vaccine natin na umiikot para doon sa mga hindi kayang pumunta sa mga vaccination centers, especially those residing at the barangay. Nauna nang binuksan ang pagbabakuna sa mga menor de edad na may comorbidities noong nakaraang linggo. Dahil dito, kumpiyansa na ang ilang magulang at kabataan na bumalik sa face-to-face classes. Yung gusto ko po talaga na klase is face-to-face kasi ngayon is halos maraming student ang ayaw na pumasok dahil sa COVID-19, but dahil sa vaccine ngayon is confidently na gusto ko talaga mag face-to-face po. Yes, I guess time will come that will be a requirement for the children in order to have the face-to-face classes. Ngayong araw, halos 2,000 mga menor de edad ang binakunahan sa unang araw ng rollout ng bakuna para sa nasabing edad. Pfizer lamang ang ibabakuna sa mga kabataan. Kailangan lang dalhin ang vaccination card o QR code at valid ID o barangay certificate of residence na may valid sa loob ng 6 na buwan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pagbabakuna sa edad 12 hanggang 17, sinimulan na rin sa La Union. Randy Guzman nagbabalita. Sinimulan na ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga edad 12 hanggang 17 taong gulang sa La Union. Kahapon, 247 ang naturukan ng kanilang first dose sa La Union Medical Center sa Agoo. Inuna nila ang may comorbidity. Ngayong araw, sinimulan na ring magbigay ng pediatric vaccination para sa mga walk-ins sa mga bayan ng Caba, San Gabriel at Bacnotan. Lahat ng mga walk-ins ay hiningan ng form bilang patunay ng pagpayag ng kanilang mga magulang na sila'y mabakunahan. Masaya naman po kaming bilang mga kabataan dahil isa po kami sa mga napili din po na magpabakuna para maging safe din po kami. Pfizer at Moderna lamang ang pinapayagan ng Philippine Food and Drugs Administration na maiturok sa mga menor de edad. Kampante ang pamahalaang panlalawigan ng La Union na maaabot na ang herd immunity sa probinsya sa pagtatapos ng taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bayan Park Aurora Hill nagliwanag dahil sa solar LED lamp. Yan ang kwentang ibibida ngayong araw na to. Hindi na mangangamba pa ang mga residente sa tuwing daraan o maaabutan ng dilim sa Bayan Park sa Aurora Hill, Baguio City. Itong project na to, it started nung my first assumption of duty here at Station 6. Kasi nakita ko, itong area na itong Bayan Park natin is madilim siya lalo sa gabi. And then, nagkaroon tayo ng meeting with regards to sa ABCA, yung Association of Barangay Captains sa Aurora Hill. Sinabi ko sa kanila, ano ba nangyari dito sa ating itong ating park, bakit ganun madilim? Meron naman mga lamppost at saka mga sabi nga yan. Bilang parte ng kanilang Adopt a Post, Share a Light, Stop Criminality Project, nagkabit ang Police Station 6 Aurora Hill ng 43 solar LED lamps na nagpaliwanag sa Bayan Park. Advisory Council kung anong pwede natin may tulong for the anti-criminality kasi it could be a lure area sa mga criminal elements natin kasi madilim na, malawak, madilim, tapos pwedeng hindi natin alam kung ano pwedeng mangyari. Siyempre, lahat natuwa dahil nasagot ng isang business sector. Pero sa part pa rin ng LGU, they still will donate pa rin yung, every barangay will donate one lamp na may dadagdag dun sa Isa ring hakbang ito upang mapigilan ang paglaganap ng krimen sa lugar. Basan maraming natuwa dahil kahit gabi nakikita nila, napapasyalan na nila at saka yung bang fear of the dark, yung mga pagpasyal ganyan kasi maliwanag na siya sa gabi.
May pakiusap naman ang Police Station 6 Aurora Hill para sa lahat. We're still continuing yung Adapt Oppose Share Alike Stop Criminality among the LGUs. Baka sakali may madagdag pa. At sa mga lahat ng sumuporta po sa Adapt Oppose Share Alike Stop Criminality natin, una sa lahat yung aking pasasalamat po sa inyo bilang station commander ninyo. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at ako, si Paul Balduza. At Shakay Nakudaw. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!
panalo dahil kanina nga nakasama natin si Jasmine Carino, isa sa mga talented and local artist natin dito sa Cordillera, at nabigyan natin ng mga ka-Rangers natin ng mainit na balita sa ating morning balita, di ba, Shikikay? Yes, Kapsat. Siyempre, hindi natin tatapusin yan ang morning barkada na ito. Hindi makukumpleto sa isa pang panalong story. Di ba, partner, we have with us this morning Sir Adrian Fernandez, and he is one of the most outstanding leader awardee for this year. Yes. Good morning! Hello, good morning, Shikaina and Paul. It's nice to be back dito sa inyong morning balitaktakan. Yun! Wow na wow, Sir Adrian. First, congratulations at isa ka sa Most Outstanding Youth Leader Awardee dito sa Cordillera. At nakakataas balahibo, no? Yung top 10 or the 10 outstanding youth leader ay patuloy na nagbibigay serbisyo para sa ating bayan. Di ba, Shikikay? Yes, Kapsat. Nakakatuwa lang that they have been doing this before, Yes. during, and alam ko, Kapsat, and Sir Aids, na after this pandemic, mas madami pa tayong platform for our youth. Sir Adrian, simulan lang natin. Kamusta naman tayo ngayong pandemya at paano ka lumalaban? Paano mo pinapanalo ang mga advocacy mo? Ayun, well, while everyone is experiencing anxiety and very anxious about this pandemic, tayo, nagiging productive tayo by being active sa community natin through our advocacy sa organization. And basically, yun naman, we're trying to be as productive and as helpful sa ating community, sa abot ng ating makakaya sa ating organisasyon. Yes, ayun na nga, Sir Adrian. Ito nga Most Outstanding Youth Leader Award na ito'y para saan? At ano itong recognition for dito sa ating Cordillera? Yes, ayun na nga, Paul, no? Last Friday, that's October 29, our organization, the Outstanding Students of the Cordillera Administrative Region, Alumni Community, was recognized as one of the outstanding youth leaders and organizations in the city of Baguio. And we are honored and grateful to accept this commendation given by the local youth development office in the city of Baguio. Well, yung search ay recognizing the vital role of the youth in nation building and in promoting and protecting their physical, moral, spiritual, intellectual, and even social well-being, and inculcate in the youth the patriotism and wisdom, and encourage their involvement in public and civic affairs. Actually, mandato ito ng Section 12 of Article 11 ng Philippine Constitution. Kaya we're very much thankful sa LYDC for having us sa 10. There were actually 10 na awardees of these outstanding organizations at isa po kami. Kaya maraming salamat. Wow, nakaka-proud yan. At dito nga sa Cordillera, meron pa rin mga ganitong grupo, individual na patuloy sa ganitong pagliyab na kanilang pagtulong sa bayan. Di ba, Shikikay? Yes, Kapsat. And Sir Aids, after which, maraming grupo ang nagsisimulang na bubuo ng grupo nila para tumulong sa community, pero hindi kasi lahat nagfo-flourish. Sir Adrian, sa tingin mo, ano yung advantage ng grupo ninyo na naging rason kung bakit kayo napasama sa isa recognition na ito? Siguro, Shikay, na isa sa mababang yung aming organization kasi ay binubuo ng iba't ibang young professionals having their respective fields of specialization. So, na-maximize namin yung kanilang mga strengths pagdating dun sa specialized field nila na pwede makatulong on a particular battle cry ng particular community. So, pinagkasama-sama namin yung mga kalinangan na ito ng bawat or talento ng mga kasamahan namin at nakakatulong kami pangkalahatan sa isang komunidad. Yes, at ito nga, itong recognition na to, kanino mo in-offer at ano ang inspirasyon dito? Well, Paul, on behalf of our youth-serving organization dito sa Baguio, yung Oscar nga, we are sharing this milestone really to our partners, co-collaborators, even to our alumni members na talagang very much supportive, and even to our fellow awardees, and most especially sa lahat ng tumutulong sa amin hanggang ngayon para mas makagawa kami ng mga aktibidad na nakakatulong din naman sa ating mga kabataan. And we are truly inspired to further develop programs and activities
that will further encourage youth participation in nation building and in good governance. So talagang we are sharing this milestone sa kanila. Maraming salamat. Right, Sir Adrian, we don't doubt that you deserve that recognition. And Sir Adrian, ikwento mo naman ano ang Oscar, ano ang mission niya, at ano yung future na activities na gusto nyong magawa ngayon? Ang aming organization kasi, primarily we are responsible for the development and implementation of the annual search for the 10 outstanding students in the Philippines, pero regionalized siya na awarding or formation program awarding. But other than that, we are very much active in serving the Cordillera region, including Baguio, especially on youth sector through training, facilitation, special projects, and other coordination services. But basically, our mission and vision is to really Cordilleran youth participation in nation building. Masyado siyang malawak, pero kung titignan mo, challenging pero kaya. We would really want to galvanize our Cordilleran youth into action patungkol sa kabuang pagtulong natin. Kasi we believe that each youth can help build our nation. So mga nation builders po ang ating, we wish to inspire more nation builders in our community. Yes, tama naman yun, Sir Adrian. Yung mission na to ng Oscars, napakaganda. At ito nga, ngayon napapanahon itong tanong na to, what are the Filipino values that Oscars want to relieve? Ayan, hindi tayo lalayo siguro, no? I think lahat naman tayo pangarap na ang mga kabataan sana natin ay ma-inspire natin na mas maging mapagmahal sa bayan, yes. Di ba? Maging mapagmalasakit sa kapwa natin, pakikipagkapwa at yung bayanihan. So sana itong mga traits na ito ay manggaling, no? Mag-initiate siya, mag-spark siya sa mga kabataan natin kasi we really believe that the hope of our country ay nakasalalay sa mga future leaders na ito at manggagaling ito sa mga kabataang leader ngayong most especially ngayong panahon ng pandemya, nag-emanate yung mga traits na yan. Right. Sir Adrian, nag-evolve din tayo on form of education and we've seen that over years during election, mas aktibo ang youth natin sa pagpili ng leader. Sir Adrian, ikaw ba, anong isang value ang gusto mong makita sa isang uupo sa election ngayong upcoming na election? Well, ako, personally, on my opinion, I want to have a leader na talagang anchored on good moral values. Aside from being much qualified, no, you would like to have a president na i-look after ng mga kabataan. Someone na talagang has that good moral values. Yes, that is right. That should be the core of everybody, and that sabi nga nila in a few years from now gustong ibalik ang pag-educate sa mga kabataan ng good moral and right conduct. Yes, diba, naman. Oo. At Sir Adrian, maraming salamat dahil itong panalo ninyo ay malaki ang na-inspire at ang malawak na aspeto ang nabigyan natin sa mga kabataan na nanonood at patuloy na nagiging inspirasyon kayo sa ating bayan. At Sir Adrian, ang tanong ko, mensahe naman natin sa mga aspiring future leaders natin, mga kabataan ngayong pandemya. Ako siguro, naniniwala ako ang mga kabataan ang pag-asa talaga ng bayan. Mm-hmm. Hindi kailangang maging grand yung ating pagtulong, hindi kailangang malakihan. In our own community, in our own household, no, pwede tayong may maiambag. Kasi kahit maliit o malaki, malaking tulong ito para sa ating bayan. So, kung nag-iisip kayo na kung paano makatulong or kailan kailangan yung tulong natin, actually, now na yung tulong na pwede nating maibahagi. Again, hindi siya kailangang malakihan, pwede siyang magsimula sa maliit nating community. So, sa ating pamilya, yung simpleng pagtulong mo sa nanay mo na magugas ng pinggan or maging productive during this time of pandemic or mag-aral ng mabuti, malaking bagay na yon as a start, no? Yes naman. At ito nga, umarangkada ating mga viewers at marami nagpapabati. Ito nga, sabi nga ni Jobel Carino at Ryan Ginaran
Go AIDS! Ayun. At ito, isa si James Ravin naman, Fernandez watching from US. At ito si Jason Araw Mikaw second watching from Antipolo naman. Yes, and Melda Araw, Sir Adrian, idol kita. And sino nga naman ang hindi magiging idol si Sir Adrian? So, Ay, yes. At ito, Sir Adrian, maraming salamat. Dahil sa mga ganitong pag-uusap, nakita natin na meron pa rin mga kabataan at mga patuloy na youth leaders na patuloy sa pagbibigay ng serbisyo sa ating bayan. And lagi ko sinasabi to, hindi na kami takot sa future dahil sa mga ganitong mga individual at grupo na patuloy sa pagbibigay ng liwanag at pag-asa sa ating bayan. yes, and maraming salamat Sir Adrian. At lastly, sino yung imbitahin natin sila sa iyong social platform at upcoming activities? Ayun, meron po kaming FB page, Oscar. You can like and subscribe. And we have an ongoing po yung aming 57 search for the 10 outstanding students of the Philippines. And we are very much happy kasi we have 6 in our region to represent sa national search for these 10 outstanding students of the Philippines. So also, we have you can check on our page yung mga activities namin para mas maki-English po tayo. Yes, thank you very much Sir Adrian at padayon sa inyong serbisyo para sa ating bayan. Maraming salamat po. Yan. And also Sir Adrian, lastly may nagpapabate pa, Jill Cruz, go Kuya AIDS. Gwapo na, bayani pa. Tama naman si Sir Jill. Yes. And Olet Arao Villones, go Sir Adrian. Ang daming fans Sir Adrian Yes, ito na nga. At nakita natin ngayong guest, talakayan natin yung fire sa pagtulong at ganitong mga grupo ay nagbibigay ng inspirasyon sa iba't ibang mga youth leaders na pausbong pa lang. Yun nga, partner. Eh, nakita natin kay Miss Jasmine, no? Yes. Kahit man ang pagtulong niya ay in form of himig or sining, nakatulong pa rin siya. Napanalo niya yung advocacy niya for herself and for others. Pati kay Sir Adrian, yung panalong pagbibigay niya lamang ng maliit na bagay. Sabi niya nga, it doesn't have to be something grand. Pagtulong, maging respeto, magbigay ng respeto, that is already a form of winning for him. Kaya mga ka-Rangers, so you have the right, you have all the choices to do this. Yes, of course. Ito na ang ating quote of the day ngayong Panalong Huwebes na magbibigay sa atin ng bagong pananaw. Ito, sabi nga ni Zig Ziglar, if you don't see yourself as a winner, then you cannot perform as a winner. Yun nga. Tama nga. Dapat sa sayo, sarili mo pa lang, dapat ramdam mo at kaya mo na ipakita na panalo ka at ikaw ay isang winner. Right? And we manifest what we Yes. think kasi, no, partner. And sa mga ka-Rangers natin dyan, start manifesting. Ako rin, may everyday mantra ako. And we start doing that by yourself and you win already. Kaya mga ka-Rangers, ano pa nga ba ang barkadang kumumpleto sa inyong agahan? Ayun, oo nga. Ito nga, kukumpleto din natin mga ating sponsors. Yes. Narito na ang NGCP, Misor, TJ Humilders, Baguio Country Club, Lemon Hotel, Loves Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio. Dagdag pa natin ang Sangyup, Pocha at Studio Coffee. Yes, Lorma Medical Center, hello po. And of course, wala nang aw sa PAW. Syempre, also, we wanted to say thank you to Amianan Balita Ngayon and Pines Estate and Gaming Corporation. Syempre, napakasarap na may manok. Manok! So, yung magbibigay sa inyo ng hindi na magugutom. Oo, may manok. Hello po sa inyo. Eto, at isa na namang araw, isa na namang morning barkadahan ang ating natapos. Pero bukas, kita-kits pa rin tayo dahil bukas ay Friday. Wow! Makakasama natin ang ating energetic attorney Elenita, our SESE Provincial Election Officer naman bukas. At tingnan natin ano pang makaganapan bukas. Ako pa rin, si Papa P, ang magpapasaya at magpapatuloy sa inyo ng good vibes dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Syempre naman, critical, responsible, and inspiring stories palagi kasama sa inyong agahan at kakulitan at kakikayan na rin, Shikikay. At ito pa rin, tambalang swak na swak sa inyong umagahan. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.